Road trip! Let's go! So ngayon mga ka-road trip, nandito ako sa Rockman Under Chassis Rebuilder. Dinala ko yung sasakyan dito kasi marami na akong nararamdamang kalampag sa ilalim. And at the same time, pag tumatakbo ako ng 60 km per hour, ay meron na akong naririnig na parang tunog ng eroplano. So nag-decide ako na ipa-check dito sa shop. So defective wheel hub bearing at yung ball joint ko defective na rin. So yun ang gagawin ngayon. Ball joint yan. Tie rod. Dalawa yun dapat, di ba? Kaliwat kanan niya. Post pa sa YouTube. Gagawin na. Yan. Kasi marami yung nagsutak niya. Natanong sila yan kung saan nagpagawa. Ang kagandahan dito pag dito kayo nagpagawa ng under chassis issue ng sasakyan nyo, ay ipapakita sa inyo kung paano gagawin. Tuturuan kayo kung paano ginagawa, so makakuha kayo ng idea, and kung kaya mo nang gawin next time, pwedeng kayo nalang gumawa sa sarili niyo. Kaya naman nire-recommend ako yung shop na to. Solid, mabait, magaling gumawa, straightforward siya dun sa issue ng sasakyan mo, so hindi ka na paliligoy-liguyin pa. So yun ang tutumbukin niya kung ano yung dapat gawin sa sasakyan. So kung malapit ka lang dito, along Tansa ka lang, makikita mo tong Rockman dito. Kung may issue yung under chassis ng sasakyan mo, ay pwede mong ipa-check dito, libre. Pwede nyo rin i-follow sa Facebook yung Rockman. Meron silang gawang bagong page nila. So pwede rin kayo magpa-appointment doon. So bahala na kayo. Basta solid dito.